Hello everyone, I am Princess Joan Cuballes and welcome back to my YouTube channel. And for today's video guys, gusto kong ipakilala sa inyo yung aking mga pets. At kung ikaw ay isa ding pet lover na katulad ko, tapusin nyo tong video na to at talagang matutuwa kayo. Kasama natin si Margalo. Siya yung tipo ng rabbit na malambing at energetic. Yan guys, kitang-kita naman natin na nakikipaglaro siya. At one thing, may mga tricks na rin siya na alam na tinuturo namin. Naku po, nagwawala na. Naiinis na siya. Para siyang pusa kong maglambing. Mag-study daw muna sila. Tala, siya naman yung pets na hindi ka iiwanan. Sana all. Lagi siyang kasama sa kahit saang gala and mahilig din siyang umapir at mandamba. She's very comfortable pag kasama ko siya. Guys, kitang-kita naman nyo yung mga pinapaggagawa ni Tala. Kahit medyo tinatamad siya. Siya din yung isa sa mga pets ko na sobrang silosa. Gusto niya nasa kanya lang attention mo. Ganon. Nakakatuwa. Aliana. Siya yung tipo ng pets na ihahatid ka, and then pag hindi ka pa nakakasakay, iintayin ka niya talaga. The Squad. Mga anak siya ni Aliana, si Gab at si Yana. Snowbell and Baby Kits. Bali ito yung first time na mga kits ni Snowbell kay Kiddy. Siya si Lightning. Yan, nauna siya kumain. Si Gray. At si Branny. Ang cute kumain. Kiddy. Siya guys yung inampon ko siya. Sobrang liit pa niya nun. Yan, malalaki na sila. Spirit. Siya yung kasama ko pag bablog ko nung una. Ayan, ang cute niya. Naglilinis. Tisay. Bali guys, may pagka-moody yan. Lalo pag buntis siya. Yan, si Moana. Yan guys, nagka-kits na si Tisay. Wow! 9 kits. Bali inampun niya yung dalawa kay Lightning. Kasi hindi ganun kaalaga si Lightning. So, I decided na ilipat na lang sa kanya. She is very responsible mother do. Yan guys, mga anak ni Snowbell for the 3rd times. Snowy and Margalo.
Snowball Kids for the 4th times. Ayan, ang cute nila. Humihikab pa. Sobrang medyo mga inaantok sila gawa sa panahon. Bali guys, kung di nyo po naitanong, ang rabbit po ay may 28 na ngipin. Nakikita lang natin is 4. Masasa na nagagala si survivor. Guys, kung nyo pong itatanong kung bakit survivory, bali, nalaglag po kasi siya dun sa kulungan and then nagkasugat siya sa tiyan dahil sa kagat ng aso. So, ginamot ko siya ng langis and dextrose. So, naging okay naman siya. Ay, kinakain mo yung buhok She survived. Hindi yan damo. Hindi yan damo. Wala ka. Kinakain yung buhok ko. Hindi naman yung damo. Aray ko. Wala, may naputol ata. Yo! Uy! Ay, buhok ko nga! Darkening. Kapatid siya ni Survivor. Ayan, ang cute niya. Ginagawa niya yung tricks. Si Muning. Yan, may ilang pets din ako na namatay pero yung memories nila mananatili sa akin. So guys, gusto ko lang maging klaro sa inyo yung about sa content ko. Kasi in the past days, yung mga upload ko kasi rumble siya. So I decided na magkaroon ng purpose yung content ko. So I decided na yun, yung about sa cooking and pets, especially sa rabbit. So kung ikaw ay isang chef na rabbitera, yan, baka makatulong sa inyo itong video na to. Thank you for watching guys. Don't forget to like, comment down below, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated.